Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng asawa ko guys. Simba ko kuno. Anong simba ko man? Klaro man nakaadyo. Oh. Sinamahan pa ng magandang paligid guys. Ayan, oh. Oh. Dahan-dahan lang natin. Sa may interesado dere, ngarila mo, muabang sa among kunting paraiso guys. Oh ha. Yun. Sana all. At kami ang bahala sa inyo. Wow! Wow! Uy! Naman. Ako maning kuan. Maling ko naman. Ayan. Ayan guys. Nauurit na siya guys. Alam nyo kung anong nauurit? Nasusok na sa Bisaya guys. Sa Tagalog nagagalit na guys. Gowns design. Naghahanap kami ng ano? Naghahanap kami ng ano, gown para sa GS from Ganun talaga ang mga pronunciation. Ang pronunciation na wala namang kakwinta-kwinta. Ikot tayo guys, ikot. Punta tayo sa anak kong beauty. Oh, saan mo magluto? Ayaw ba? Ay, papa. Hindi magluto, ano ko kakaon? Roro! Malaga namin, Roro. Ma, uy, tiri! Ang saan mo siya? Please, mag-video ta. Hindi siya ganag mag-video. Masuko na siya guys. Matago na sa lubay pero makita gahapon. Alina! Bayan natin yan guys. Hindi mo na tayo sa paligid guys. Ang paligid naman yan. Dito na lang ko. Okay, talaga ko. Walang hili ko. Dali. Yang, dali. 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 Hindi ko na kumamakot. Hindi ko na kumamakot. Nice. Saan naging nagligid? Nagkuan ko, nagtrabaho ko. Apa? Ay! Mag-vlog ta. Hindi ayaw. Wala ka. Ano naman di ay? Nga, on the spot man eh. Ay mga rapog sawa. Manok mo, mama. Kapag akong ate. Oh. Panghaong mo diri mag-vlog ta. No, di mo vlog nga nakay nga nagpuro mo nakahigda mo vlog. Ay, sorry. Kana. Kyong. Bayan. Papa!
Puputo na pagabalik. Naputaasan na. Kailan kita ko. Pati na po. Ha? Maybach.